San Nicolas National High School nagsagawa naman ng bag inspection para sa mas ligtas na paaralan. Para sa detalye, narito si Idol Robert Reyes. 104.7 IFM. Report! Nagsagawa ng bag inspection gamit ang metal detectors ang School Disaster Risk Reduction Management Office at Office of the Principal ng San Nicolas National High School bilang bahagi ng pagpapatupad ng DepEd Order No. 6, 2026 at upang matiyak ang kaligtasan ng mga mag-aaral at kawani ng paaralan. Sinagawa ang inspeksyon sa presensya ng mga tauhan mula sa San Nicolas Police Station upang matiyak ang transparency at seguridad sa proseso. Ayon sa pamuna ng paaralan, layunin ng naturang hakbang na mapanatili ang isang ligtas at maayos na kapaligiran sa loob ng campus at maiwasan ang pagpasok ng anumang ipinagbabawal o posible makasamang bagay. Nagpaalala rin ang paaralan sa mga mag-aaral na asahan ang mas mahabang pila sa pagpasok at hinihikayat silang dumating ng mas maaga upang maiwasan ang pagkantala. Ipinaalala rin na ang mga inspeksyon ay mabilis at hindi invasive, ngunit mahalaga upang maprotektahan ng lahat sa loob ng paaralan. Nagpasalamat naman ang paaralan sa kooperasyon ng mga mag-aral at magulang sa patuloy na pagsuporta sa mga hakbang para sa kaligtasan ng buong komunidad ng San Nicolas National High School. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, Idol Robert Reyes, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.